si Sass Rogando Sasot, isang foreign relations scholar. Pag-usapan natin ang mga pangunahing issue po sa ating bansa at marami din siyang mga binunyag, di ba, na talagang nakapukaw ng atensyon sa taong bayan. Sass, magandang gabi mula dito sa Pilipinas. Si Admar kasama si Jade Calabroso. Magandang gabi sa iyo dyan, Jade at Admar. Napaka-dramatic naman ang nakapukaw ng Oo, maraming napukaw ang atensyon, di ba? Okay, umpisa na natin Napukaw ka ba? Napukaw. kaya nga na-message kita agad. Sass, transparency, accountability, peace and security. Ito yung pinopromote nitong hakbang ng MAISUG, hakbang ng matapang prayer rally. Ito ba ay sumasalamin, ang opposite nito ang sumasalamin sa kasalukuyang estado ngayon ng ating pamahalaan? Well, it's peace, transparency, and what's the other one? Accountability. Peace and security, Yes. transparency, accountability. Peace and security, accountability, and transparency. I think tama naman itong slogan na ito, no? But of course, every slogan is can be very simplistic. Pero ang masasabi ko lang is tama, ito na ngayon ang kalagayan ng ating bansa, no? From an international relations perspective, we have a peace and security problem. And of course, ito yung pagbabago ng foreign policy ni Bongbong Marcos na hanggang ngayon ay ayaw nilang tanggapin na mali ito kanilang tinahak na direksyon. Even though na as I mentioned before, nung nag-guest ako sa inyo, Admar, yung Economist Intelligence Unit na nag-release ng report last year na we are now the most vulnerable country in Asia geopolitically, and prior to that we were not, no? So sa security naman, ang dami-dami nating issue, and of course this is as well connected sa international relations situation. We have an energy security problem, we have a food security problem, and because of what we're doing right now, we are actually disconnecting our ties from the countries that might help us in these issues. Like for example, itong Russia, no? Wala naman tayong away sa Russia, but we hear a government official, si Commodore Tariela, now mentioning Russia as some sort of an enemy of the Philippines, and these are short-sighted assessment of the situation, and perhaps they're still thinking that the United States, which has been in our country for over 100 years, hasn't done anything in order for us to advance. And we're still stuck, no? The Philippine society right now, if you're going to read the books of Jose Rizal, is still the same society. That's how we haven't yet progressed as a nation. So yung transparency and accountability, of course, this is very relevant right now, especially sa kung ano-anong ginagawa nila sa pera ng taong bayan. No? Ngayon lang in my entire life, no, ngayon lang ako nakakita ng Pangulo na tuwing aalis ng bansa, for example, ang kanyang tarmac ay dapat may fresh flowers when he's leaving and arriving in the country. This is just a microcosm of how the people's money is being used in a way na hindi naman kailangan, no? And of course, yung accountability, shout out nga pala sa mga nakasuot ngayon ng hindi mo pera yan shirt dyan sa CEBU, and pinagpapatuloy nila yung laban ng hindi mo pera yan. Ayan ay, ang movement na yan ay tungkol sa pagpapatigil na sa liquidation by certification na kultura ng Kongreso na mahigit 30 years na. At maliban dyan, Sass, speaking of doon sa mga budget natin, di ba, nabulgar din na marami ding isiningit na wala sa debatehan sa Kamara, wala sa Senado, biglang sulpot doon sa BICAM. Doon nagkakaroon ng problema na hindi alam ng mga ibang senador, ng ilan sa ating mga ng mga mababatas natin, lalo na yung ating mga kababayan kasi hindi nga nala-livestream eh. Minsan nga closed door nga yun. So,
yung transparency relevant talaga doon at biglang sulpot nga. Sabi pa nga ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, yung isang budget para doon sa AKAP, ang budget na ng isang ahensya. Yung 26.7 billion ata yun. Oo, ayun nga, no? Lalo na itong ayuda-ayuda. Wala nang humpay ang ayuda natin sa Pilipinas. No, na parang kawawa dito ang middle class. You know, kasi ang middle class kasi wala naman kasi itong opportunity in order for them not to pay taxes, no? Lalo na yung mga working class, automatic binabawas sa sweldo nila yung tax. Yung mga nasa upper class, saka yung mga nasa lower income bracket na exempted sa taxes, hindi sila masyado naapektuhan nito. Although lahat naman ng tao nagbabayad ng tax, but we're talking here about income tax, no? Tax that is deducted from your labor and not from your consumption. So itong walang humpay na ayuda, hindi natin alam kung saan itong patutuguhan, no? Ito ay politikang nakalipas na. Walang bansa na umunlad dahil sa pagbibigay ng ayuda. Napakalaki ng ayudang ibinibigay, Admar at Jade. And if this money has just been used in order to support the industrialization of the Philippines and modernization, we could have been much better. Pero ang ginagawa na lang nila, ipinamimigay na lang nila yung pera. So what they're doing is they are trying to resolve poverty by entertaining the poor with those people in poverty, by giving them money, and kaya marami nagtataka bakit nyo ito ginagawa, di ba? This doesn't make any policy sense. And ayun na nga, kawawa ang middle class Pilipinas sa ginagawa nilang ito. Kasi una-una, hindi naman sila tumatanggap ng ayuda. Yung pera nila ang ginagastos para sa pang-ayuda. And as you've said, hindi pa ito pinagdepandihan sa Kongreso. Hindi ba? And this now redounds or reflects of what we are as a nation. What are we promoting to our fellow Filipinos and to the next generation of Filipinos with this constant ayuda? That you need the, di ba? We are promoting a culture of mendicancy. Ang kapansin-pansin din, yung hiling ng OVP na ilang daang milyon lang yun para sa kanyang confidential fund na malinaw naman na isinaad doon para saan gagamitin, ano yung mapupuntahan nun, hindi na pagbigyan, yet itong hindi nga alam ng mismong ahensya kung saan doon nakasingit yung kaniyang yung AKAP, bigla na lang sulpot, hindi nga sila nakagawa ng guidelines. 26 billion pa yung mahigit ang pinagbabasehan doon. Nakalusot. Yung malinaw na okay, talagang binusisi nila, dinebatehan nila hanggang sa kalaunan na hindi na pagbigyan, yun na ang hindi nakalusot. Yet itong isa nakalusot. Kaya medyo yun yung isa sa mga katanungan ng taong bayan. Yan talaga isang malaking katanungan, Adman, napakalaking diferensya nito nung panahon ni Duterte. Kahit nga paghingi ng emergency powers ng Duterte administration para i-resolve ang traffic dyan sa Metro Manila, binusisi na gusto. Wala bang perang involved doon, no? And eventually, na-reject. Even though that it is very necessary na bigyan ng emergency power ang administrasyon para ma-resolve ang traffic. Pero ito, 26 billion, hindi pinag-usapan. Napakalaki namang itong kahunghangan, hindi ba? So, talagang dapat magtanong ang taong bayan dahil pera nila yan, no? Kung ang taong bayan na hindi magiging concerned kung paano ginagamit ang pera nila, pwede ipamigay na lang nila yung pera nila, hindi ba? So, ayun nga, 26 billion for ayuda. Ang dami na nating ayuda. Hindi naman natin, wala nang guidelines kung paano ba ina-administer ito ng administrasyon. Na pag ikaw ba nakareceive ka ng isang ayuda,
Paano nila malalaman kung hindi ka na makaka-receive pa ng ibang ayuda? Lalo-lalo na the records of ayuda is actually very questionable, di ba? Nung 2 years ago, nung nakaupo pa dyan si Congressman Erwin Tulfo, na sinabi niya na doon sa 4-piece pa lang, marami na doon na ang yaman-yaman na, pero matanggap pa rin ng 4-piece. So, that all boils down to we are wasting a lot of money for unproductive activities. Si partner Jade, Oo, may katanungan. Sass, alam naman natin na ngayong araw din ito ay ipinagdiriwang itong EDSA People Power Revolution. At alam natin sa lakas ng taong bayan ay talagang napababa ang dating Presidente Marcos Sr. Ngayon, ano bang aral na dapat nating malaman dito sa EDSA People Power Kung meron man. Revolution? Kung meron man. Sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ang lesson na dapat natin malaman or maintindihan o maunawaan sa istorya ng EDSA Revolution is that huwag kang mag-revolution kung wala ka talagang pagbabagong gagawin. Dahil ang nangyari lang noon ay nagpalit lang naman ng gobyerno, pero imbis na mapabuti na pasama pa, hindi ba? So, ako lumaki kasi ako nung panahon ni Cory, no? Na talagang ang hirap-hirap ng buhay, ang brownout, just me, 9 hours, at least 9 hours per day, walang tubig, can you imagine, nakatira kami nun, malapit sa Malacanang, wala kaming tubig. So, dahil nga ang hina-hina ng tubig. So, tapos, ganun din naman, kung ano yung binabato nila nun sa panahon ni Marcos Sr., nangyayari din nung panahon ni Cory. So yun ang pinakamalaking lesson doon, no? Wag kang gagawa ng upheaval o revolution dahil gusto mo lamang umagaw ng kapangyarihan. Dapat magre-revolution ka dahil gusto mong baguhin ang society. And it must be a full change and transformation and not simply a change of people who will steal and abuse power. Sa ngayon ba, Sass, nakikita mo sa panahon ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na-redeem na ba yung pangalang Marcos at hindi na ba forever na makakondemn ang kanilang pangalan? I think internationally, no, they're doing a good thing in redeeming their name, no, because they are now aligning with the anti-China sentiments of a lot of Western countries, especially the United States. So now, maybe he would be remembered internationally as the president who took on China. He will no longer, di ba, he will no longer be remembered as the son of the dictator. I think he successfully redeemed himself in that way. But locally speaking, of course, the people have a different view of him. Hindi ba? And nakikita naman natin no? Kung ano ang nangyayari sa ating bansa. And sadly, no, the redemption arc is only the redemption arc is not really going towards redemption. Kasi naalala ko nung 2022, no, pabigyan ko kayo ng halimbawa. Ang isa sa malaking ibinabato ng mga supporters ni Bongbong Marcos, and unfortunately I was one of them, ay wag iboto si Leni dahil kung si Leni ang manalo, babalik ang mga oligarko. And now they are all over the place. And nobody and what we feared that Leni would do is actually being done by this administration. Di ba? Ang nagbago lang is yung gender nung tumatakbo. Gender nung tumatakbo. But it is practically what we fear. A lot of people fear that Leni would do. This administration is doing. And ayun na nga, what is actually happening in our country right now is the return of the comeback, no? Everyone na pinilayan ni Duterte nung panahon niya ay bumangon muli with a vengeance. Hindi ba? Ayan. Sass, maraming salamat sa iyong oras ngayong gabi. Sa ulitin, ingat ka dyan. Salamat.
Maraming salamat si Sass Rogando Sasot, isang foreign relations scholar po mga kapartner. Yeah.